Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon naman po ay pupunta kami sa aming kakainan ng hapunan. Ito po ay street na puno po ng mga nagtitinda ng mga sari-saring inihaw na seafoods. Kunti lang po ang tinda nilang karne, talaga pong halos lahat ay seafoods. At napakasarap po talaga, puro sariwa. At ang presyo naman po ay hindi po gano'ng kamahalan. Kaya kung sakaling magagawi kayo dito sa El Nido, sa Palawan El Nido, subukan po niyong pasyalan ito at hindi kayo magsisisi. At talaga namang, ay naku, grabe. Kayo na po ang humusga pag kayo napunta rito. Maraming salamat po sa panonood. At muli po, sana huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa akin channel, Versatile Man Vlog. Maraming salamat po. Ng laki oh. Meron, hindi kaya kalalaki. Ito niluluto ko na. Pero ito sir, kasi lumot pa ito. Ito yung first time. Kasi may mga pagkakas. Ganda naman pala rito. Hindi natin natin dito. Buti natin. Dapat sa inyo niya. Ayun, ay, ganun din. Sa court, ayun pala yung court. Lord na mo. Sarap naman. Ayos ito ah. Dami. Dami. Maganda naman. Buti na. Nakikita nyo sari-saring pagkain. Nakakagutom ang amoy ah. Makita ang aming mga kasama. Oh, sorry. Sorry. Uy. Namili na kayo. Meron na kami sa mga nakaihaw ng isa. Asam. Walang iya.